What's up guys? So ito, linisin natin yung kadena ko kasi tingnan nyo, sobrang dumi na. Nakakaano rin kasi suya rin yung itsura. Kaya ito linisin natin. Ang gagamit ko kalinis is diesel guys. Pwede kang gumamit ng mga degreaser, pero much prefer ko yung diesel since mas mura siya. Effective naman ng diesel guys, kasi nga napakagandang panglinis niyan, pang degrease niyan. So ito yung diesel guys. Yan, diesel. Tapos ang gagamitin ko panlinis is lumang toothbrush. Tingnan nyo ang gano'n ka yan, gano'n ka effective. Wait, pwede ba yan ng toothbrush mo na ko? Yan, tingnan nyo. Siyempre, sasabayin nyo rin ng tubig yan guys. Pero kung ginagawa ko, ito muna, papalambutin ko muna yung grease. Effective talaga ng diesel pang linis, pang degrease, since ang bilis niyang maano yung gasa. Kaya mas better gawin nyo ito kapag maglilinis kayo ng motor. Tignan nyo, pamasahin ka ng tubig. Tutunaw agad, diba? Dito nyo lang hanggang sa makuha nyo yung pinakalinis na gusto nyo.
guys, di ba? Malinis na. Pero may mga part ng may mga po, madudumi pa. Ang ginagawa ko dyan, ginagamitan ko na ng yan, ng maitim na basahan. Pero itong madumi na to, papaligo ko muna para lumambot. Nilinisin ko lang yung motor ko guys, tapos pakita ko sa inyo paano ko i-apply yung chain lube. Once nalinis nyo na guys, pwede nyo na-applyan ng chain lube. Gamit ko 5 chain lube. After nyan, patuyuin nyo lang, tapos punasan nyo para hindi tumalsik. So, yan guys, hindi na pagod ako. You know the drill. Ride safe. Peace out. Good.